Vlogmas Day 24. Hello mga mahal, so nasa SM ako ngayon, kabilang SM. Kahapon nasa SM Lanang ako, this day nasa SM City Davao ako. Kasi nga baka mas madami yung kanilang loaf bread sa French bakery dito compare doon. And sana makabili ako kahit 2 o 3 lang. So tara, samahan niyo ako. And ubusan na naman sila ng loaf bread. So iba na lang binili ko. Pero ito kayo na pastor na name and signature. Okay. So nagamit yung isang GC ko. Mamaya babalik tayo for another loaf bread. Sana maubos ko ito ba? Thank you! Happy New Year! Merry Christmas! Happy New Year! So tara! Lakad-lakad tayo. And time check pala guys is 12:30. So after dito, uwi ako sa bahay kasi magluluto ako ng ewan ko anong gagawin ko doon. Basta magluluto ako sa something for Noche Buena mamaya. Hello mga mahal, nasa bahay na ako. Ayaw niya ako palutuin ng macaroni daw kasi masobrahan ko na naman yung ingredients, which is true naman. Sobrang tamis. Hello! On the way kami sa Davao. Kauban. Putik. Wala naman. Lapan na sa mga lechon dari oh. Laray na. Mabiik. Ay, Rayoy! Ay, dapat patutuloy din ba? Daming lechon oh. Wow! Davao Public Market. Lanita. Oo, hipon. Asa? Gagmay. Silaan clothes kaya nagkuhan pag sila. Kung ka na daw tadaan ng kuwan, ayan na lang. Kung sa? Ayan. May mga toys. Pero mas mahal ang toys dito guys. Dili ko ka-check sa kuwan ba online sa PPI. Kubali, may pa lagi. Daming tao. Mayroong mga bread. And mga damit. Daming tao. Siyempre sa traffic na. Start ng traffic.
Bagong kayo-kayan sa lockdown. Bago rin na, uy. Tama lang ka, nagagin ako ng anak. On the way kami sa... Ano yan? Ha? Warehouse. Central Warehouse. Bibili ng cake. Sarap ng sisa. Palitag cake. Ano yan mo? Mango choco. Bili namin choco overload from Bldg. Baka naman Bldg. Ayan, so bibili kami ng mangga. 65 lang kilo. Sa mall is 89. So, mas affordable dito. Meron na kami Goldilocks and mangga for mango fruit. Ito tayo ng Sayan guys. Free. Bahay na ako. Si Grace nandun pa sa palengke. Nimili ng wrapper ng lumpia. Nag-chat pala ako kanina guys. Sorry, nakalimutan ko magpakita. Ito yung ginamit ko kanina. Ito na siya ngayon. Para sa spaghetti natin. So tara. Let's go. Ayan yung spaghetti namin. At yung bagong pan. Ginamit na namin siya. Ayan, so lulutuin na natin yung sauce. Na spaghetti. Hiniling na baboy. Hiniling na pork. Baboy. Buhay na baboy. Ang malaki pa. Ang pakinakatay. Nye. Ang sarap magluto pag bago yung kawali kayo. Nakaka-enjoy. Ayan. Medyo okay yung ginili natin. So, set aside na lang siya. Make way sa hotdog. Ano sa mga hotdog, so kayo ng hotdog mo. Okay, another 5 minutes. Ayan, na-mix ko na siya guys. So, lagyan ko na, eko. Lagyan ko siya ng tomato sauce. Ito na yung sauce ko. Ang daming hotdog, no? Best in hotdog. Hotdog day. Ito na yung aming aking spaghetti. So, medyo maputla siya kasi nilagyan ko siya ng condensed milk para medyo tuwamis pa siya. Ayan. Ready to serve. Ito na yung spaghetti namin. Wow. Finished product. Ayan guys. Shake sa sarbabaw. Ayan, tapos na ang aming mango float with sprinkler. Sprinkles candy. Ayan. Ito yung luto ko na crispy, parang pata. Fried chicken. Lumpiang Shanghai. Ito na yung fried chicken ko. Hindi kami itindihan. Chicken pa ka? Ito na yung prito platter namin. We have cheese sticks, Shanghai, fried chicken, and crispy pata. Ayan, sarap.
cream para kina ma'am. Nari ako cookies. Na-cookies ako. Ice cream diri. Lalain. Asa? Lalo. Dalawang temptation sorbet. Temptation sorbet is 99 pesos each. Happy Hello mga mahal, so pauwi na kami galing kina mama and doon tayo sa bahay mag-celebrate ng Christmas. Doon natin aantayin yung Pasko. Tara! Hello mga mahal, sa bahay na kami, so mag-aantay tayo ng countdown maya maya, okay? Okay? Magluluto pa din na pala ako. Pero pa kami shrimps dito, oh. Yan, lulutuin pa yan, tsaka ito. Ayan, yan yung handa namin guys, fronting. Chill lang tayo guys while watching White Cadenas vlog. Yeah, thank you San Miguel sa free flavored beer, apple. Eto na. Kain guys. Countdown! 59. 10, 9, 6. Happy holidays! Hi guys, happy holidays. So that's it for Vlogmas Day 24. See you later or tomorrow for Vlogmas Day 25. Happy holidays and see you a new year. And always love your family guys. Bye!